Magandang araw mga kalahi! Welcome sa ika-siyam na episode ng Magkalahi Tayo Bicol. Ako ang inyong lingkod sa sama-samang pagtulong, Amy May Giselle Cesno Vasquez, na magbabahagi sa inyo ng siksik na impormasyon at dagdag kaalaman tungkol sa programang Kapit Bisig Laban sa Kahirapan, Comprehensive and Integrated Delivery of Social Services o Kalahi SEEDS. Tampok sa episode na ito ang programang Kalahi SEEDS, obheto nito at iba't ibang updates. Ang Kalahi SEEDS ay isang programa ng Department of Social Welfare and Development na naglalayong bawasan ang kahirapan at palakasin ang kakayahan ng komunidad sa buong bansa. Sa pamamagitan ng Community-Driven Development o CDD, isang paraan kung saan ang mga mamamayan mismo ang nakikilahok sa pagdedesisyon, pagpaplano at pamamahala ng mga proyekto para sa kanilang komunidad, mas natutugunan ang kanilang tunay na pangangailangan. Kabilang dito ang mga proyektong nagbibigay ng access sa mga pangunahing serbisyo tulad ng water systems, health stations, paaralan, tulay, kalsada at iba pang infrastruktura na sumusuporta sa kalusugan at kabuhayan ng mga mamamayan. Alam mo ba, noong November 19, 2025, inilunsad ng Department of Social Welfare and Development sa pamumuno ni Secretary Rex Gatchalian ang Panahon ng Pagkilos, Philippine Community Resilience Project o PCRP, isang bagong inisyatiba sa ilalim ng Kalahi SEEDS na naglalayong palakasin ang kakayahan ng mga komunidad na maghanda, tumugon at makabangon mula sa kalamidad at epekto ng climate change. Sa pamamagitan ng sama-samang pagkilos ng pamahalaan at komunidad, mas napapalakas ang kakayahan ng bawat bayan na harapin ang mga hamon ng hinaharap. At yan ang impormasyon tungkol sa programang Kalahi SEEDS. Sabay-sabay naman nating alamin kung ano nga ba ang bagong modality, ang Panahon ng Pagkilos, Philippine Community Resilience Project o PCRP sa susunod na episode. Sa muli, ako ang inyong likod sa sama-samang pagkilos, Amy May Giselle Cesno Vasquez sa Kalahi SEEDS. Kapit bisig tayong lalakbay tungo sa kaunlaran. Di